Sa video na ito, ituturo ko kung paano magbayad ng PLDT bill gamit ang GCash in 6 steps. Hi! Welcome to Online Whatever Guide. Step 1. Open your GCash app and enter your MPIN. Step 2. Go to Pay Bills. Step 3. Choose Telecoms. Step 4. Hanapin mo yung PLDT. Kung PLDT Fiber o PLDT DSL ang gamit mo, piliin mo lang yung PLDT. Kung PLDT Ultera ka naman, dun ka sa Ultera. Step 5. Tapos, ilagay mo na ang mga detalye ng iyong PLDT bill. Kagaya ng account number, area code plus telephone number. Tandaan, magdagdag ng 8 bago ang telephone number. Kagaya nito. Sa service, piliin kung PLDT Landline o PLDT DSL. Ako, dahil walang PLDT Fiber, PLDT Landline ang pinipili ko. Amount, and then email, which is optional lang. Ako kasi, naglalagay ako ng email para automatic na magsisend ng resibo si GCash sa email ko. Tapos next, step 6, confirmation page. Ang pinakamahalagang step para ma-double check mo ang details ng iyong transaction. Note, meron itong transaction fee na 7 pesos. Pag tama na lahat ang nilagay mo, confirm mo na. And there you go. You can also download this receipt. May matatanggap pa din text tungkol sa transaction mo. Yun lang. Salamat. Thank you for watching Online Whatever Guide. Don't forget to subscribe, like, comment, and share our videos.